Yes, ganyan ho talaga. Pag hindi ka masyadong maganda, kailangan mag-perform ka. Kasi kanina pa namin pinag-uusapan eh, ni Pokwang, sabi ko, tignan mo. Pag maganda ka, tignan mo yung mga ma-artista. Pag maganda, magsasalita, lalakad na kagown, alis. Si Angel Locsin, dumating ang ganda, spills, pak, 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 alis. Si Bea Alonso, ganun din, ang ganda, spills, pak, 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 alis. Nung ako, may choir, may orchestra, perform. Sabi ko, bakit ganun? Pag maganda mukha mo, dire-diretso, sandali ka lang. Pag maganda ka, kailangan magpatutuo kang may talent ka. Pero napatunayan ko, hindi. Kasi nag-perform si ano eh, Catherine Bernardo. Kaya kahit pati pala magaganda, magpa-perform din. Kaya after ni Catherine, vice ganda. Diba? Alam niyo po mga kapamilya, nakakatuwa po dahil kahit anong mangyari sa Pilipinas, kahit anong sakuna, kahit anong dilubyo, kahit anong hindi masyadong magandang pangyayari, lagi ang mga Pilipino ay nakakakuha at nakakaisip ng dahilan para magsaya, magtipon-tipon, magsama-sama, tumawa, humalakhat, at maging maligaya. Katulad na lang ngayon, kapaskuhan, kahit ano pang mangyari, tuloy ang Pasko. I love you too so much. Kahit ano pang mangyari, magkabagyo, magkabaha, magkaroon ng rebolusyon, magkaroon ng digmaan, tuloy ang Pasko. Kasi ang Pasko ang pinakamahalagang okasyon sa buong mundo, sa buong taon. Itong pagdiriwang na ito ay inaantay ng mga bata, ng matanda, ng mga girl, boy, bakla, tomboy. Siyempre kailangan isegway natin. Ito na yung chance daming tao. Diba? Ito talaga yung inaantay natin eh. Kaya kahit ano pang nangyari sa Pilipinas, makakaasa tayo. Tingnan nyo po, magiging espesyal ang Pasko. Dahil gusto natin. Dahil ang Pasko ay wala naman sa paligid. Ang Pasko ay wala sa simoy ng hangin. Ang Pasko ay nasa puso ng bawat Pilipino. Itong taon na to, isa to sa pinakamasasayang Pasko ko dahil umuwi yung nanay ko mula sa Amerika. Nandito nga siya eh. Nasa taas yata, kasi wala siyang ticket eh, ipinilit ko lang. Nandito siya ng nanay ko. Ayan! Kaya special ang Paskong ito, kasi makakapiling ko ang nanay ko ngayon sa Kapaskuhan sa bagong taon. Kahit naman alam ko na hindi ako ang dahilan ng pag-uwi niya, umuwi hiyo yan kailan lang dahil gustong makita si Enrique Hill sa concert. Nagpapasalamat ko kay Enrique Hill, dahil naging dahilan siya para umuwi nanay ko, nakita kami. Ganyan yung nanay ko. Mabait yan. Talandi lang. Kaya mahal na mahal na namin. Para lang kami magbarkada. Oo, nakakatuwa. Naalala ko dati nung mga panahon hindi pa kami masyadong nakakaluwag-luwag na pamilya. Ang simple-simple lamang ng Pasko namin. Diba nga? Dati nga wala pa kaming Christmas tree. Kaya nung nakaipon-ipon ako, sabi ko talaga, bibili ko ng magandang-magandang Christmas tree para sa nanay ko. Kaya nung nakaipon ako, pumunta ako sa mall. Bumili ko ng 7 feet na Christmas tree. Pag uwi ko ng bahay namin, naiyak yung nanay ko. Sabi ko, ba't ka umiiyak? Di ka ba masaya? Sabi niya, 5 feet lang ang bahay natin. Kaya yung Christmas tree, nakabaluktot, yung star nasa bintana. Ang importante, may Christmas tree tayo. Diba? Ipinundar ko yon 7 feet, nakalimutan ko, 5 feet lang pala bahay natin. Nakakatuwa. Tapos dati, natutuwa ako sa nanay ko kasi lagi siyang may dahilan para makapaghanda, may paraan para makapaghanda, kahit hindi naman kami mayaman. Ganyan ang mga Pilipino eh. Mayaman o mahirap, may handa sa Pasko. Kahit ano lang, basta may handa tayo sa Pasko. Diba? Tutong, lalagyan ng kandila, cake. Ganyan ang mga Pilipino eh, diba? Repolyo, tutulusan ng hotdog, handa. At sa Pilipinas kami ng nanay ko, nakakatuwa yung nanay ko. Lagi nga handa namin, spaghetti at saka lumpia. Sabi ko, bakit lang spaghetti at saka lumpia? Kasi para matipid, iisa lang ang sauce. Sa Pilipinas lang nagsosos ng ketchup sa spaghetti, alam nyo yan. Sa Pilipinas lang, ang sarap-sarap kayo ng spaghetti pag ang sauce, ketchup. Diba?
Kaya bata pa lang ako, alam ko nang bakla ako eh. Dahil ang paborito kong ketchup, Papa. Papa ketchup. Magagalit yung tatay ko. Babakla-bakla ka, bakit ang ketchup mo, Papa? Dapat pang lalaki. Ano ba yung panlalaking ketchup? UFC. Dapat ang pag kumakain ka ng lumpia, UFC, nakaganyan. Nagagano na kayo magkakapat. Ang sarap na lumpia! Boom! Ginagin. Eh, hindi ako napigil lang tatay ko. Papa ketchup talaga ang gusto ko. At sa sobrang kagustuhan ko ng Papa ketchup, hanggang paglaki ko, nadala ko ang kagustuhan ko sa Papa. Sabi ko, mabuti pa sa department store, sa grocery, ang mura-mura ng Papa. Sa labas, ang mahal. Samantalang sa loob ng grocery, ang lalaki ng bote. Sa labas, ang liliit. Hindi ko naman pakinabangan yung bote. Kasi binibenta namin yun ng mga bata kami. Pagtapos na ipagwala ng ketchup, nililinis sa binibenta namin yun. Oo, ang kapalit ng cheese curls. Oo, hindi nyo naranasan yan kasi mayayamang kayo. Hindi nyo na-enjoy tuloy ang life. Sarap-sarap ka yan. Oo, masarap ang buhay namin. Kaya lang isang beses, nalungkot din kami kasi yung tatay ko nakulong. Kaya nung... Yung... Hayaan niyo ikwento ko sa inyo. Hindi kaya ako iiyak. Tapos na ang iyakan. Tawa na na ngayon. Naikukwento ko lang. May kurot pero hindi na ako masyadong sasaktan. Ito ang naalala ko. Malungkot kami dati kasi nakulong yung tatay ko. Kasi dahil nakagawa siya ng isang karumal-dumal na krimen. Ang kaso niya po ay jaywalking. Kaya lang kasi sa airport na ginawa. Kaya nagalit. May nakabungguang eroplano dahil sa pagtawid niya. Kaya ikinulong po siya. Kaya iyak ako ng iyak. Nagpunta ako sa presinto, sabi ko sa tatay ko, Tay, kailan ka balalaya? Sabi niya, baka December. Sabi ko, bakit December pa? December pa kasi nilalabas ang parol. Kaya lang, after 3 Kings, babalik ako. Bakit? Nililigpit na ang parol. Hindi, masaya talaga kami. Katuwa. Alam mo, sa Pilipinas, di ba, maraming malungkot pag Pasko. Pag tinanong ko nga habi ko, bakit kayo malungkot na Pasko? Kasi wala nanay ko, kasi wala tatay ko, kasi wala kapamilya ko. Alam nyo, malungkot kung sa malungkot, pero dahil Pilipino tayo, marami tayong paraan para makabawi ng saya mula sa lungkot. Di ba? Kahit naman wala ang kapamilya nating totoo, para maging masaya tayo, makakahanap at makakahanap tayo ng kapamilya natin sa ating mga kaibigan, sa ating mga kapitbahay, sa mga bituin na pinanonood natin. Lagi tayong may mga kaibigan na pwede nating sandalan at maging tunay na pamilya. Parang ako, pag wala si nanay ko, si Chris Aquino ang pamilya ko. O mahal na mahal ko yung asawa ko na yan. Nakakatuwa nga yan. Pero si Chris Aquino, tingnan mo, doon ko napatunayan na mayaman, mahirap, pwedeng maging masaya at may dahilan din paminsan-minsan para malungkot. Minsan nga kinukwento sa akin ni Chris eh. Isang beses daw, umiiyak siya. Sabi niya, it was a lonely night. I was inside my room. I forgot to close the door. Then Bimby came in. Then Bimby asked me, Mama, are you crying? Sabi ko, no, Bimby. Mama is just a bit sad. Go na, Bimby. Go back to your room na, Bimby. Then Bimby asked me another question. Sabi ni Bimby, Mama, I've got one more question. Sabi ko, what? Mama, kambing ka ba? Kaya sabi ko, ano sabi mo? Sabi ko na lang, nee. Kasalanan niya ni Tito Vice mo. Naging kambing ako, kakasama ko sa kabayo. Pero mahal na mahal ko yan si Chris.
Alam mo ba, lagi akong nanonood ng Chris TV kasi di ba lagi sila kung saan sila nagpupuntang restaurant. Nandito ba siya? Mukhang oh, magkakaproblema na naman ako. Kaya siniguro ko ng kaibigan ko yung lolo ko. Hindi, lagi ako nanonood ng Chris TV tuwing umaga kami ng nanay ko noon. Kasi lagi silang pupunta sa mga restaurants. Kain sila ng kain, di ba? Ang dami mong madidiscovering masarap na pagkain na pwede mong ihanda sa Pasko. Di ba? Lagi niya pa kasama si Darla, di ba? Si Darla, alam niyo ba, bago siya pumasak ng Chris TV, ang payat-payat niyan. Pero dahil kalarampa nila na kararampa sa restaurant, lumaki na ng lumaki. Pero sumeksi naman. I have nothing against, sumeksi si Darla. Oh, kasi naman si Cristo yung kakain. Ang sarap, Darla, you finish na. Eh sa lahat na lang pinuntahan nilang restaurant, si Darla ang umubos. Darla, sige na, you finish the plate na. Si Darla pati yung plato kinain. Nung isang araw nga niloko ni Chris si Darla, Darla, sabi ng management, kailangan ka na rin ilipat ng assignment. Sabi ni Darla, saan ako, ma'am? Lilipat yan na kay Corina. Sabi ni Darla, ayoko po, ma'am. Why? Baka wala na po akong makain doon eh. Baka tsinelas ang kainin ko doon. Nakakaloka. Tingnan nyo, ang sarap sa pakiramdam, lalo na sa pakiramdam ko, na sa puntong ito na may mga pinagdadaanan tayo, tumatawa kayo. At maraming salamat at ginawa niyo akong instrumento sa muling pagtawa ninyo. Hindi lang naman ang mga kapamilya natin sa Tacloban, sa Zamboanga, sa Samar, sa Jensen, sa Cebu, ang may mga problema ngayon eh. Kahit kayong nasa Metro Manila, may mga problema ngayon. Walang nakakaligtas sa problema. Pero kahit anong problema pa yan, tayo mga Pilipino, tatawanan lang natin yan. Sinasabi ng buong mundo na ang mga Pilipino raw ay lagi nakangiti dahil tayo ay sadyang masayahing tao. Masayahin nga ba ang mga Pilipino? Ang mga larawang ito ang makapagpapatunay kung sadyang masayahin ang mga Pilipino. Lahat po ng mga larawan na yan ay nakuha pagtapos ng mga sakuna. Pagkatapos lang ng lindol, pagkatapos ng paha, pagkatapos ng bagyo, pagkatapos ng digmaan, pagkatapos ng pagsubok. Pero lahat sila nakangiti. Lahat sila nakalimutang may nangyaring hindi maganda. Lahat sila masaya. Wala nang masyadong umiiyak. Lahat na lang masaya. Sinasabi ng mga Banyaga, kasi daw, ang mga Pilipino ay masayahing tao. Para sa akin, hindi lang. Tayo mga Pilipino, pinipili nating gumiti hindi dahil sa masayahin tayong tao. Tayo ay laging nakangiti dahil matatag at malalakas ang pananampalataya natin. Hindi tayo ngumingiti dahil may nakakatawa. Ngumingiti tayo dahil tayo ay masaya. Tayo ay masaya dahil sa kaibuturan ng mga puso natin, alam nating may kakapitan tayong pag-asa. Alam nating may pag-asa dahil mayroong nagmamahal sa atin, na pinananaligan natin at may malakas tayong pananampalataya. Kaya kapit lang Pinoy. Lahat ng yan matatapos. At nasisiguro ko, lahat yan magbabalik sa ayos. Bakit? Dahil mahal tayo ng Diyos. Thank you so much, Lord, for giving us the gift of smile. Our smiles that come from our faith.